Bago magsimula, may tanong nga, di ba? Oo, I wanna ask you something. Gutom ka na ba, Tito Diego? Siyempre. Yes. Dahil 7 o'clock na naman. Oo, perfect time na ito para sa ating What's for Breakfast. Of course, kasama natin ngayon ang nagbabalik na si Miss Nex Estaras. Oh, isuki natin. Yes. Nung Lunes lang, nandito ka. Yes. Napapadalas ang pagbisita ni Miss Pero Nex. ngayon kasi may beef dish ata siya, Kikay. Ano ba ang gagawin natin next? Yes, good morning. We are prepared for a beef with mushroom. Beef with mushroom. Beef with mushroom. Ooh. May beef ka nga. May mushroom ka pa. Ay, ano ba yung mga kailangan dito, Miss Nex, sa ating breakfast for today? For the ingredients, beef strips boiled, oil, garlic, pepper, evaporated milk, thick cream, mushroom slice. And yun na yun, yung mga kailangan Yes, natin. tama. Sige, paano ba gawin to? Ano ba yung unang procedure natin? Nais po niya. Ayan. First, lagay natin ng Yung ating oil. sa table garlic, brown. And then, next natin ng beef. Pinakulaan ng beef. Yung beef strips natin, ito na. Yes, Tapos, Yan. Mix natin mabuti until brown na siya. And then, yan. Add pepper. para may lasa, no? Opo, the pepper. Salt and pepper. And then, the milk. Dalawang batch po ilagay natin na milk. The first is para ma-mix natin na mabuti yung kasunod na cream of mushroom. And yan, cream of mushroom. Ito yung nakakan na, no, Miss Can Nex? mix. And then, tsaka uli natin ilalagay yung kalahati ng milk. Yan. Tapos, And, hintay lang natin mag-boil until 5 minutes. Then, add the mushroom slice. Tapos, option na lang po ang seasoning kung gusto po nila ng medyo mas may timpla. Then, ano tong nilalagay nyo? powdered seasoning po. Powdered seasoning. Ayan, pagka kumulo na po, and lagyan na po natin ang thick cream. Para mas lumapot. Yes, para mas lumapot. Very creamy pala itong ating Yes. breakfast for today. Mix well, and then konting kulo lang po siya. And then, ready na po. Ito na ang Yan, ating... beef with mushroom. Creamy pala, no? Very Yes. creamy. At may cheese pa on top, Tito Diego. Pero may baon siyang ibang Kikay. Yes. So, lahat ng guests natin may madaming dala. Ano ba dala? Itong... Very basic po yung dala Ano namin for the breakfast. Ang ating veggie spring roll. spring roll. Tapos may dip siya. And of course, Kikay. Mahilig ang mga chikiting dito. Yes. Ay, kasama ka na doon. Oo. Ano ba yan? Meaty spaghetti. Meaty spaghetti. Spaghetti na nga, may meat pa. At may cheese pa. On top. Saan ka pa? Next mag-ano tayo? Paano ka ba of course, mako-contact. I-promote natin ulit lahat ng mga social media accounts mo, phone Yes, number. And yung negosyo, of course. Yes, you can check us on our Facebook account, Star Food Buffet. And then you can contact us on our number 0936966389. At meron ka pa mga gustong batiin, Miss Nex. Yes, hi to my family, my Star Food Trip team, and then hi Jude. Hey, Jude. Maraming salamat once again kay Miss Nex Estaras para sa ating breakfast for today.